Hello LUKERETS! Good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome back to my vlog. Welcome back to my vlog, welcome back to me, and welcome back to my life. Alright? Magparamdam ka na dahil... Wala lang. Okay, so, yes, again, welcome back to my vlog, LUKERETS. Alright, so today's edition para sa vlog na to, we are going to talk about migration. Migration, okay? Alam niyo ba yun kung ano yung migration? Sounds like irrigation, di ba? Patubig sa farm. Korne. Okay, migration po mga LUKERETS. Migration, ibig sabihin sa Tagalog, wag na lang natin i-translate sa Tagalog. Explain ko na lang sa Tagalog. Migration, ibig sabihin, yung lilipat ka sa ibang lugar, definitely sa ibang bansa, at mas pipiliin mong manirahan doon ng mas pangmatagalan, or yung iba habang buhay na, yung iba doon na lang din namatay, nilibing, okay? So, dahil hinahanap mo yung better life, yung better opportunity na hindi mo nakikita o nahanap sa sarili mong bansa, okay? So, that's what you call migration, alright? So, ano-ano yung mga kinoconsider ng mga taong nagma-migrate sa ibang bansa, alright? Ayun nga, sabi ko, gusto nila ng bagong country, bagong bansa, syempre definitely new culture yan siya, bagong kultura, bagong tradisyon, bagong nakikita sa mga mata nila, yung mga taong nakakasalamuhan nila, to have a better opportunity, yung makahanap sila ng better work, di ba? Mas magandang sahod, mas magandang bayad, yung mga ganun ba? Yung mga ganun yung hinahanap nila. So, ang tawag doon is quality of life. Then definitely, hinahanap din nila yung safety and security na hindi nila nakikita o nararamdaman sa sarili nilang bansa. Kaya, mas gusto nilang nagma-migrate na lang sila sa ibang bansa. And definitely, naghanap din sila ng mga benefits, alright, sa bansang ito. For example, yung quality ng education. Alright, for example, karamihan sa mga bansang tumatanggap ng mga immigrants are nagbibigay sila ng free education hanggang college, yes. And then yung healthcare services, yung halos libre na lang lahat, wala ka na lang babayaran pa. Yun yung mga hinahanap ng mga tao kung bakit sila nagma-migrate sa ibang bansa. Alright? So, hindi lang dahil ito gusto nila makapag-abroad. Iba po yung mga nakasanayan natin na nag-a-abroad lang dahil gustong maghanap buhay. Kami po yung mga immigrant, kami po yung mga OFW. Alright? So yung mga overseas Filipino workers, alright, yung nag-abroad, kami po yung pumupunta sa ibang bansa para lang po magtrabaho. Pero hindi po kami immigrants. Alright? So magkaiba po yung mga immigrants at yung mga overseas workers ng bawat bansa. Alright? So, sino-sino yung usually yung mga lahi na nagma-migrate? So definitely isa na tayo dyan, no? Isa na ang Filipino na nagma-migrate sa iba't ibang panig ng bansa. Alright? So, nandiyan ang Asians, which is kasama nga tayo, di ba? Yung mga Latins, alright? Yung mga Latins, yung mga galing sa Latin America, yung North America part, yung mga Latino, 'di ba? Yung mga galing sa, let's say, galing sa Mexico, galing sa Colombia, galing sa Argentina, sa Brazil. Okay, kasi yung mga lugar na 'yan, although malalaking bansa 'yan, alright? Marami pa ring mga tao doon na mahihirap at mas hinahanap nila yung buhay nila na mag-migrate sa ibang bansa. For example, karamihan sa kanila, mas pinipili nilang pumunta ng USA. Ayan, yung mga Latino, mga Latina, ayan. And then yung mga Arabs din, for example, yung mga Arabs na galing sa mga mahihirap na pinanggalingan. For example, may mga Arab countries na hindi kumaga pinagkaitan ng yaman, wala silang oil, 'di ba? Wala silang oil kaya hindi sila mayaman na Arab country. For example na lang yung mga taga Algeria, ano pa ba? Morocco, ayan, Tunisia, ayan, mga Arabs po yan na galing sa Syria dahil nga may gulo doon, galing sa Iraq dahil yun din, may gulo din doon. So sila po, nagma-migrate sila sa ibang bansa. Pero karamihan sa cases nila is under sa refugee category. So mamaya explain natin kung ano yung refugee. Alright? So ayun nga, Asians, Latins, Arabs, and yung mga Africans. Okay. Alam naman natin ang African continent, karamihan sa mga bansa dyan is sobrang mahirap talaga. So, doon sa mga educated na mga Africans, usually pumupunta sila sa ibang bansa para mag-aral, and then at the same time, doon na rin sila ninirahan. So, yun po yung ilan sa mga lahi, races na nagma-migrate sila. Alright? Okay. So, ngayon, according to United Nations Human Development and U.S. News and World Report as of 2018, here are the top countries to emigrate for a family.
Alright, so ito yung top countries na madalas tumatanggap ng mga immigrants, yung mga iba't ibang nationality na gustong manirahan at magtrabaho or mamuhay sa kanilang bansa. Alright? So according sa United Nations Human Development and US News and World Report as of 2018, nangunguna pa rin ang USA. Alright. So, of all time kasi, ang pinag-usapan natin dito, of all time, ang pagmamigrate kasi sa ibang bansa, may iba't ibang factors yan or may iba't ibang dahilan yan. It's either magmamigrate kasi sa isang bansa dahil mahirap yung native land mo or mahirap yung bansa mo kaya gusto mong umangat sa buhay kaya mas pipiliin mo na lang manirahan doon sa ibang bansa. Isa sa mga dahilan. And then, kaya nangunguna ang USA dahil definitely ang USA ay napakalaking bansa and definitely napakayaman. Pero sa ngayon kasi, as of now, ang USA is kumbaga pa masyado ng marami yung mga lahi na nandoon as immigrants. Ever since, di ba, siguro mga 1920s pa ata may mga immigrants na nandoon. So hanggang ngayon, continuous pa rin naman yung pagtanggap nila sa mga tao or pamilya na gustong manirahan sa kanila, pero masyadong mahigpit po ang patakaran ng USA. Alright? So, that's number 1, USA. Number 2 is Canada. Well, napaka-common yung Canada kapag ka sinabing gusto mong mag-emigrate sa isang bansa, your first option talaga, karamihan na, hindi lang Filipino, is Canada. Canada is in Northern America. Okay? So, napakalaki rin ng Canada. Bawat provinces, iba-iba yung kanyang ino-offer na klase ng immigration. Alright? So, ang daming iba't ibang lahi sa Canada and mostly are Asians. Alright? So, number 3 is United Kingdom. Alright? So, ano naman kung anong United Kingdom? UK. Maraming mga Asians dyan. Pero sa ngayon kasi ang UK, medyo may issue din sila sa pagtanggap ng immigrants. And mga pagtanggap ng mga refugees, alright? So, compare sa Canada, ang USA at saka ang UK, although continuous pa rin yung pagtanggap nila ng mga immigrants, pwede ka pa rin mag-work and manirahan doon, pero hindi as in kasing in demand ng Canada, na parang every year na lang nagbibigay sila ng maximum limits or total ng mga immigrants na pwedeng lang tanggapin. So, medyo limited na ngayon sa UK at ganun din sa USA, alright? And then sa number 4 is Australia. Ang Australia naman, karamihan na nagmamigrate dito sa Australia is yung mga galing sa UK. Ito yung mga British na gustong mag-migrate sa Australia. Kasi yung mga British kasi, hindi dahil sa nahihirapan sila sa Britain or sa UK, pero dahil isa sa kinoconsider nila kung bakit marami mga British na nagmamigrate sa Australia ay dahil sa weather. So, ang habol nila talaga is yung climate. Yung climate sa Australia is warm, mostly warm. So, yung mga British kasi, mas gusto nila yung warm weather, maganda yung climate, yung lagi silang nasa beach. So, ang Australia, napakalaki, pero napakalaki din ng mga beaches doon. So, yun yung isa sa mga dahilan ng mga British kung bakit ang daming mga British na nagmamigrate na lang sa Australia. And of course, mga Asians din, of course, marami ring Asians sa Australia. Alright, so, number 5 is New Zealand. Alright, so New Zealand, compare sa mga bansang ito, ang New Zealand is, pwede natin sabihin medyo bago pa lang sila na bansa na tumatanggap ng mga immigrants. Hindi as in sobrang bago, pero pwede natin sabihin na compare sa USA, Canada, UK, Australia, ang New Zealand, hindi ganun ka-populated yung immigrants din na doon and yung locals or yung population doon. I think mga nasa 9 million lang yung population ng New Zealand at sa sobrang laki ng bansang ito, nangangailangan talaga sila ng mga foreign workers, yung mga immigrants. Alright? So, and of course, Europe. So, Europe, napakalaking kontinente. Alright? So, ano yung mga bansa na tumatanggap ng mga immigrants sa Europe? Halimbawa na lang, sa Germany, ayan, Switzerland, sa France, sa Norway. So, iilan lang yun sa mga mayayamang bansa sa Europe na marami yung kanilang ina-allowed na immigrants na manirahan doon sa kanilang bansa. Alright? So, yun po yung mga top countries na madalas, of all time, tumatanggap ng mga immigrants since then until now. Alright? So, okay. Now, i-discuss natin kung sino-sino po yung
mga tao na usually pasok dito sa pagmamigrate sa ibang bansa. Alright? So, yung mga requirements, alright? Kung sino po yung mga qualify na mga klase ng tao na pwedeng mag-migrate sa ibang bansa. So, for example, let's talk about Asians. Okay? For example, us, Filipinos. Definitely, isa tayo sa mga lahi na gustong-gusto ng mga bansang ito na mag-migrate sa kanila. Alright? But, meron po, bawat bansa, okay, for example, Canada, bawat bansa, may sarili silang mga point system. Alright? So, meron silang saktong point system na kailangan ma-meet. Alright? Ma-meet mo yung kanilang point-based system na yon para ma-qualify ka sa pag-apply ng permanent residence doon sa kanilang bansa. Like for example, sa Canada, if I'm not mistaken, kailangan mong ma-meet ang points na 314 points, okay, per applicant po yun, alright? 314 points, if I'm not mistaken, alright? Sa Canada po yun po yung dapat na ma-meet mo na points para mag-qualify ka na mag-immigrate sa Canada. Okay. Again, so sino-sino sila? Yung qualifications po are definitely yung mga professionals. Mauna tayo sa mga professionals. Yung may mga bachelor degree, yung may mga master's degree, yung mga ITs, mga engineers, mga medical practitioners like doctors, nurses, ayan. Ilan po sila sa mga top skilled category ng mga applicants na gusto mag-migrate sa Canada. Alright? So, kapag ganun po yung trabaho ninyo, alright, you have the bachelor and you have the experience, you have the master and you have the experience, and then pasok po kayo doon sa qualification para mag-migrate sa Canada. Alright? And then, kung isasama niyo yung family niyo, mas dagdag points po yun doon sa kailangan nyo maipasa na point-based system. So, for example, mag-a-apply sa Canada, alright? Yung qualification mo, you're a degree holder. Isa kang bachelor graduate with experience. So, pasok ka doon. Plus, kung may family ka, may mga anak ka, kasama yung point na yon na makukuha mo doon sa kanila, and yung spouse mo, yung asawa mo, kasama rin yung points na makukuha doon. So, idadagdag yung lahat hanggat sa maabot mo yung 314 points na yon. Okay? I'm not really sure sa 314 points, pero sa pagkakaalam ko, nasa 314 points yung kailangan nung maipasa na score. Alright? So, again, ano yung mga requirements na kailangan mong ibigay? So, syempre, nandun na yung mga documentations mo. Okay, so yun yung mga requirements and qualifications na kailangan mong malaman. Alright? So, kailangan maipasa mo yun siya para ma-meet mo yung certain points na yun. Okay, another thing is yung process and the duration of application. Yung process is definitely medyo mahaba-haba yung process. Usually, mag-aantay ka ng mga 6 to 8 months. Yung iba inaabot ng 1 year. Depende po yun sa chance. Depende yun sa pag-process, alright? Pero kung alimbawa nasa category ka kung saan prioritize ka, definitely mapapabilis siya within 6 months ata, yung process and yung duration. Then, sino-sino yung mga dapat mong lapitan para mag-migrate sa Canada, for example. Alright, so, ito dapat you always have to be careful in choosing the right migration firm. Alright, kailangan mahanap mo yung tamang agency nito, hindi yung nagpapadala ka na lang sa kung ano yung nakikita mo sa social media. You have to research on that. Alright? Dahil marami nang nagsisulputan ngayon ng mga fake agencies na nagpa-promise sila na pwede kayong matulungan para makapunta ng Canada, for example. So, huwag kayo basta-basta maniwala, kailangan mag-research kayo. I-research nyo yung agency na to, i-research nyo yung kanilang license, okay, i-research nyo yung kanilang office sa Canada mismo, i-research mo yung kanilang, I think yung kanilang license number, kung registered ba sila sa government ng Canada. So makikita mo yan sa online. For example, pumunta ka ng www.cic.ca,
if I'm not mistaken, cic.ca. Yan po yung official website ng Canada. So, makikita mo doon yung mga list of licensed operating consultancy para sila yung pwede mong lapitan kapag gusto mo mag-migrate. So, marami na yan. Marami na actually kahit sa Facebook nyo, may mga nag-o-offer ng mga agencies, right? So, sa Pilipinas, meron din. Pero, always make sure na i-research nyo sila talaga. Mag-background check po kayo, alright? So, magkano yung cost ng pag-apply ng pag-migrate sa ibang bansa? Depende po yan sa klase ng agency. May mga agency na usually inaabot ka ng more or less $2,000 or more. Pagpa-process na po yun ng application yung hanggang sa makuha mo yung visa, for example. Pero may mga agency naman na if full assessment ka muna nila, titingnan nila yung eligibility mo kung pwede ka ba mag-apply. So for example, magbabayad ka muna ng kalahati or di kaya magbabayad ka lang muna ng assessment fee. For example, mga nasa $200 siguro. Depende po yun sa agency. So meron silang certain amount na hihingin sa inyo as partial, parang ganon. So hindi ka naman agad-agad magbibigay ng bayad, alright? So another thing is kailangan mo ring malaman syempre kung magugustuhan mo ba yung bansang pupuntahan mo. Kasi kung ang gusto mo lang naman ay magkaroon ng trabaho, then definitely mag-migrate ka doon under sa skilled program category. Ang skilled program category po ay ito yung mga certain jobs na hinahanap ng bawat bansa. So, kung pupuntahan mo yung website ng Canada, alright, makikita mo doon yung mga certain skilled professions na hinahanap ng Canada. Kung sa tingin mo, pasok yung experience mo doon, yung klase ng trabaho mo, then pwede ka mag-apply. Okay? So, kung wala naman, may iba pang paraan para makapag-migrate ka sa ibang country, for example sa Canada. Pwede ka namang mag-aral muna doon. Halimbawa, kung college graduate ka, pwede ka mag-aral doon ng 1 year or 2 years, depende yun sa assessment sa'yo ng agency. So, kapag nakahanap ka ng agency na pwedeng tumulong sa'yo, at kapag i-suggest nila sa'yo na mag-aral ka muna para yun yung magiging pathway mo eh. Ang tawag doon, student visa pathway. Ibig sabihin, mag-a-apply ka mo ng student visa, mag-aaral ka doon for like 1 year maybe. Tapos, after that, pwede ka na mag-apply for a work permit. And then, kapag may pasa mo lahat ng hinihingi ng government, na, for example sa Canada, and then that's where the time na pwede ka mag-apply ng permanent residence. Okay? So, kung hindi ka pasok sa skilled category, yung mga skilled profession category, pwede ka namang mag-migrate through student visa category or student visa pathway. Yun po yung tawag na doon. Okay, so kaya lang, gagastos ka syempre, gagastusan mo, mag-aral ka ng 1 year, babayaran mo yung tuition fee mo, yung accommodation mo, lahat-lahat, syempre. Pero isa lang naman yun sa option kung sa tingin mo hindi ka pasok doon sa skilled, alright, sa skilled category na sinasabi. Okay, so nabanggit ko kanina kung ano yung mga immigrants at kung ano yung refugee. Magkaiba po yung mga immigrants at saka yung refugee. Pag sinabing immigrants, ikaw yung pumunta doon para magtrabaho at manirahan ng legal. Alright, so mayroon kang work permit, mayroon kang residence permit. Yung mga refugee naman, ito yung mga tao na galing sa sarili nilang bansa and then napwersa silang paalisin or umalis sa kanilang bansa dahil sa gulo. Okay, may giyera, may patayan or let's say delikado yung buhay mo doon, kaya naghanap ka ng refuge doon sa ibang bansa. So ang tawag doon is refugee. Yung mga Syrians po, yung mga Arabs, like yung mga Syrians, ang tawag sa kanila is refugee. Yung kanilang status sa ibang bansa, for example sa Germany, dahil maraming mga Syrians sa Germany and sa Canada na rin, sila po ay mga refugee. And then for the meantime, refugee ang tawag sa kanila kapag na-assess sila and then nagkaroon sila ng chance na manirahan sa kung saan sila pumunta, that's where the time na pwede pa sila maging immigrant. So it's a long process, mag-a-apply sila ng tamang proseso and then kapag naipasa nila, then ayun, pwede sila manirahan doon ng legal. Alright? So okay, so ano yung mga advantages and disadvantages ng pag-migrate sa ibang bansa? So siguro, i-discuss muna natin yung mga disadvantages, right? Sa disadvantages,
Okay, ito yung mga bagay-bagay na hindi mo aasahan na mangyayari. Okay, yung mga bagay-bagay na maaaring hindi makakabuti sa iyo. Okay, so halimbawa na lang, siyempre, pupunta ka sa bagong bansa, diba? So, wala kang alam, hindi mo alam. So, yung barrier na tinatawag, for example, language barrier, diba? Yung communication, maaaring sagabal to sa'yo, kaya maaaring for a meantime, parang hindi mo magugustuhan na nandun ka sa ibang bansa. So, kailangan mo talagang pag-aralan yung communication, yung language, and that's why kasama sa pag-migrate sa ibang bansa is ang patunayan mo yung English proficiency mo. Okay? So, kailangan mong mapatunayan na marunong ka talagang mag-English. Hindi lang basta marunong ka, kailangan mong kumuha ng test. So, ang tawag doon is IELTS. Alright? So, yung IELTS po ay isang paraan para mapatunayan mo na you're English proficient. Okay? So, kapag na-achieve mo yung tamang score, band, sa IELTS, usually ang hinihingi pagka sa Canada, I think mga nasa 6.5 or 7. At hindi po madaling ma-achieve yun, alright? To be honest, the last time I took IELTS, it was 2012, I only got 5.5, alright? And 5.5 is hindi siya pasado sa kahit na anong category ng pag-migrate, sa kahit na anong bansa, alright? Kailangan maabot mo yung flat 6 or 7 maximum, ng ganon. So, mahirap talaga. Hindi po madali ang pag-migrate sa ibang bansa. Anumang paraan or option ng kukunin mo, hindi po talaga siya madali. Alright? So, ayun, yun yung number one. And definitely mag-a-adjust ka sa lifestyle, new culture, di ba? Bagong kultura yung makikita mo doon, yung mga taong mamimit mo doon, mga bago, di ba? Lahat bago sa paningin mo. So, you have to adjust sa bagong culture na napuntahan mo. And then, minsan, disadvantage din yung pagiging dayuhan mo kasi, for example, if you're Asians, usually nagkakaroon ng racism, mga ganyan. So, kailangan mo paghandaan yon. So, make sure na pagdating mo dun sa ibang bansa, okay, as immigrant, kailangan mo matutunang mamuhay ng kung paano namumuhay yung mga locals doon. Alright? And of course, yung cost of living, isa rin to sa disadvantage ng pag-migrate sa ibang bansa dahil kahit anong bansa, for example, Canada, USA, UK, Australia, New Zealand, ito yung mga bansa na may mataas na cost of living. Pero nababawi naman kasi yun kung nagsisipag ka magtrabaho. Yun yung parang good thing, the good side. The good side of it, kasi kung magtatrabaho ka doon, definitely mas malaking kikitain mo. So parang mababawi mo rin naman yung gastos mo. Alright? So, discarding na lang siguro. And then, disadvantage din syempre kung yung napuntaan mo na bansa is hindi mo masyado na research yung safety and security. Mali mo pala madalas gulo. For example, kung naisipan mong USA, usually sa USA, di ba? May mga certain states sa USA, alright, na medyo magulo. For example, sa part ng Texas, di ba? So, maraming maraming gulo. Kahit naman sa New York, 'di ba? Kahit sa New York, marami pa ring gulo doon. So, kung gusto mong mag-migrate, make sure na doon ka sa bansa na low crime, all right? And then another disadvantage is yung being away from your family. Malalayo ka syempre sa mahal mo, 'di ba? And hindi ka lang basta malalayo kasi once nag-migrate ka sa ibang bansa, you really have to wait a long time bago ka makabalik sa bansa mo, bago mo makita yung family mo in person. Well, sa panahon kasi ngayon, medyo hindi mo na mararamdaman yung pagkakamiss mo sa kanila kasi digital na eh. Anytime pwede kang magtawagan through video. Pero what I mean is that, kung first time mo naman, tapos buong family kayo na nag-migrate, for example, mag-asawa kasama yung mga anak mo, syempre hindi mo na makikita yung mga kapatid mo, kamag-anak mo, yung magulang mo, kasi kapag nag-migrate ka, hindi lang naman 2 years yung aantayin mo bago ka makapagbakasyon. No, kasi aantayin mong umuwi kapag nakuha mo na yung permanent residence. Alright? Yung permanent residency, kapag nakuha mo na yon, mapapanatag na yung loob mo. So, anytime pwede ka magbakasyon. So, yun yung antayin mo. Isa rin yung sa disadvantage, yung mapalayo ka sa family mo. And then, last thing is yung location, geographically. So, kung halimbawa sa Canada ka, sa Canada so far, ang location sa Canada, kahit saan ka man mapunta na province sa Canada, maganda. Maganda yung climate, maganda yung nature, maganda yung may part sa Canada na modern, may part sa Canada na parang Europe,
Okay, kapag nasa British Columbia ka, may part na parang kang nasa Europe, o di kaya nasa Quebec, may part na parang nasa France ka, pero lahat yun sa Canada. So, iba-iba yung naibibigay sa'yo ng Canada. Iba-iba yung naibibigay sa'yo na weather, iba-iba yung nabibigay sa'yo na location, yung nature, ayan. So, kung gusto mo ng Canada, pagdating sa location, walang problema. Sa US din, sa USA naman, ganun din. May mga choices ka rin. May mga part sa USA na mainit, walang snow, hindi malamig, may mga part na malamig, makapalang snow, so nasa sayo kung saan mo gustong pumunta. So, kailangan mag-research ka talaga kung saan magandang mag-migrate, kung anong state or kung anong province maganda mag-migrate. So, doon sa bansa na yun, okay? So, you have to research that. Kaya napaka-importante na bago ka mag-decide, mag-research ka talaga. Kailangan i-list down mo lahat ng mga informations na gusto mong malaman. So, everything and anything can be found on Google. Mag-research ka sa internet, okay? Okay, so ilan lang yung mga disadvantages ng pag-migrate sa ibang bansa. Okay, so ano naman yung mga advantages? Yung mga advantages, yung mga makakabuti nito sa iyo. Okay, kapag nag-migrate ka sa ibang bansa. So definitely, number one is the quality of life, okay? So, yun ang una-una mo talagang hanapin kung bakit ka nag-migrate, yung quality ng buhay mo at ng pamilya mo. So, definitely, pag sinabing quality of life, pagdating mo doon, may magandang trabaho na nag-aantay sa'yo, may pagpipilian kang trabaho, at kahit anong trabaho yung kukunin mo, maganda yung pasahod, maganda yung income na pumapasok sa'yo. Yun yung quality of life na sinasabi. And then another thing is, yung makakahanap ka ng mga bahay na ma-afford mo, alright? So, maraming options actually. So, of course, definitely, hinahanap mo na kapag nasa magandang bansa ka, nag-migrate ka, hinahanap mo yung quality of education. So, yung madalas sa Canada, halos free yung education doon. Alright? Ganun din naman sa New Zealand. And sa Australia, almost, I'm not really sure. Pero ito kasi yung mga bansa na nagbibigay ng quality of education. Like Canada, New Zealand, sa Australia and USA na halos nagbibigay sila ng free education. Even up to university. Actually, sa New Zealand, kapag napili mong pumunta, mag-migrate sa New Zealand, kapag kasama yung family mo, kapag kasama mo yung family mo, yung mga anak mo, from 1 to 4 years old, I think free yung kanilang education. Yung first 20 hours nila, alright, yung 1 to 4 years old, gobyerno yung magbabayad ng tuition fee nila for the first 20 hours. Tapos yung pataas naman, like 5 to 19, if I'm not mistaken, totally free na yung kanilang education. And then kapag nag-college naman sila, pumasok sila sa university, alright, nag-master sila, almost free din yung gagastusin niyo, or almost half, if I'm not mistaken, kasi pwede kang mag-student loan. Yung student loan na yon, babayaran mo lang yon kapag let's say, nakahanap ka na ng trabaho. So parang kapag nag-aaral kasi sa university, sa New Zealand, or nag-master ka, pwede mong utangin yung tuition fee mo and lahat na gagastusin mo hanggang sa makatapos ka, pero babayaran mo lang yon kapag nakapagtrabaho ka na. So parang free nga, pero babayaran mo rin naman kapag nakapagtrabaho ka. So that's really a good thing, right? Sa New Zealand po yon. Alright. So, okay, if I were to ask siguro, kung ako yung tatanungin, based on my research, well, before anything, I have tried once to apply to migrate to Canada. That was around 2013. Okay, so 2013, if I'm not mistaken, 2013. Yeah, 2013, sinubukan ko mag-apply sa Canada. So, at that time, I was too young. Pero pasok yung edad ko kasi usually naghanap sila from 21. Okay, 21 hanggang sa Canada 21 to 45 years old. Sa New Zealand 21 to 55 years old lang yung tinatanggap. All right? So I was still young at that time. Kaya lang maraming points na hindi ko naipasa. For example, yung degree holder ko hindi siya sapat. Yung experience ko at that time, 2013, hindi pa siya ganun kasapat, kaya hindi ko talaga naabot yung certain score na hinihingi sa akin ng government para makapag-apply ako. So, pero nagkaroon ng yung agency na pinuntahan ko, okay, in-applyan ko, hindi pa rin nila ni-reject yung application ko. Ipinasok nila ako sa
ibang category, okay? So, ito yung provincial nominee category. Sa Canada yun. Kasi maraming category po ang pagmamigrate sa ibang bansa. For example, sa Canada, meron silang skilled migrant category. Ito yung may mga trabaho sa, for example, kung sa Philippines ka, isa ka ng professional, okay? May degree holder ka, okay? Yung mga engineer, yung mga IT, yung mga nurses, mga doctors, ayun po sila, pasok sila sa skilled program. And then meron din sila mga prevention nominee program. Ito naman yung mga klase ng mga trabaho na hinihingi based on demand ng provinces. For example, yung mga carpenters, yan, di ba? Yung mga plumbers, ayan, kaya sikat na sikat sa Pinas yung mga nagkakarpentero, mga plumbers, malalaki po yung sahod nila sa Canada, alright? Ganun din sa New Zealand at sa Australia, yung mga construction workers, ayan, inahanap yan sila doon sa mga bansang iyon. So, doon ka pasok sa category, iba yung category mo doon. So, doon ako ipinasok ng agency during at that time, kasi nasa retail industry ako, so pinasok ako sa sales. So, more or less yung chance, hindi ganon kalakas. So, nag-antay na lang ako ng halos isang taon or more. Walang nangyari, alright? So, na-expire na yung application ko. So, yes, I was disappointed. Well, that's normal. So, hindi ko na siya tinuloy. So, again, around 2017 ata, 2017 naman, sumubok naman ako ulit kasi nainganyo na naman ako sa panibagong agency na nakita ko sa Facebook at that time. So, around 2015 or 2016, mga ganon. Nag-try na naman ako ulit sa Canada. Ibang category naman to, alright? Medyo confident ako at that time. Pero, wala pa rin nangyari dahil at that time, nagbago na naman yung rules and tawag doon, rules and regulations ng immigration sa Canada. Kaya, nung nagkataon na nagbago sila ng rules, ng policy, na-delay yung application ko, kaya hindi ako na-prioritize. So, gumastos na naman ako ulit nang wala rin nangyari. Pero, sabi ko, I should learn, okay, from my experiences. Kailangan talaga mag-research ka, alamin mo kung paano ka makakapag-migrate sa Canada ng tama. Hindi lang yung basta-basta nakikita mo, napapanood mo, naririnig mo. Kailangan i-research mo talaga para hindi masayang yung oras mo, hindi masayang yung pera mo, 'di ba? So, sa ngayon, gusto ko rin magbalak ulit, gusto ko magplano ulit, pero this time, I gotta be wise. Pero sa ngayon, hindi ako ganun kainganyo. Sa ngayon, kontento ako na hindi ko pa nakikita mag-migrate ulit or mag-apply ulit sa kahit anong bansa. Kasi since I started traveling, I realized na parang hindi ko naman kailangan mag-migrate. Kasi parang ang gusto ko lang talaga is, kasi kung pag-uusapan yung sahod, yung compensation na natatanggap ko dito sa Middle East, halos kinikita ko rin naman ito dito kung nasa Canada ako Kaya lang, siguro yung quality of life, yung klase ng buhay doon at yung mas maraming benefits yung pagkakaiba nito kumpara sa Middle East at sa mga Western countries. Yun lang yung pagkakaiba. At other than that, masaya naman ako kasi nagagawa ko na ngayon mag-travel anytime. So, siguro kung pupunta ako ng Canada bilang isang tourist, alright? Kung pupunta ako ng New Zealand bilang isang tourist or anywhere else in the world. So, saka ko na lang siguro makikitang nagsisettle down ako as immigrant kung let's say halos nakapag-travel na ako sa ibang bansa, yung parang gusto ko na lang talaga mag-settle down sa isang bansa, but eventually tuloy pa rin yung gusto kong gawin sa buhay, like yung pagta-travel. So, for now, hindi ko talaga nakikita munang magiging immigrant ako sa Canada or sa New Zealand or somewhere else. Kasi I'm happy, I'm contented. Ito lang naman, and this is the reason why I made this video, this vlog, para i-share ko lang naman yung personal experience ko about sa migration na yan. At kung may napulot ko yung learnings from me, galing sa bibig ko, galing sa na-share ko sa inyo, I hope magamit nyo yan kung gusto nyo mag-decide na mag-migrate kasamang family nyo sa ibang bansa. Alright? So, kung tatanungin nyo ako kung ano yung pwede kong isuggest sa inyo or kung ano yung opinion ko kung saan maganda mag-migrate, first option siguro, kung kayo'y family, alright? Kung gusto nyo ng bago at hindi pa ganun ka-populated, subukan nyo sa New Zealand, alright? Sa New Zealand po, medyo bago-bago pa itong bansa na to, hindi ganun ka-populated yung mga immigrants nila doon. So, mas mataas yung chance na maaprubahan yung pag-migrate nyo doon sa New Zealand. Alright? So, okay lang kahit hindi family. Kahit single, alright? Kahit single ka, basta qualified ka, ma-reach mo yung certain points. Sa New Zealand kasi ang hinahanap na points is 160 points. Kung gusto mong mag-migrate sa New Zealand, you only have to pass 160 points. So, kailangan ma-achieve mo yon. So,
yun ang first option na isasuggest ko sa inyo, New Zealand. So, yung mga nurses, mga engineers, mga artists, ayan, best option sa inyo ngayon is New Zealand. Number 2, siguro Canada pa rin, number 2, kasi malaki ang Canada. Ang daming options ang Canada na pwedeng ibigay sa inyo. And the fact na it's one of the strongest country in the world, diba? Bukod sa one of the richest country in the world, diba? So, it's still a best option, but in my opinion, it's on number 2. First is New Zealand, second is Canada, and then third, siguro, I would not suggest UK, kasi ang UK ngayon medyo may part na gipit sila, so hindi basta-basta sila tumatanggap ng kung sino-sino yung immigrants. Ang tinatanggap lang talaga nila is yung certain qualifications na applicants. For example, mga nurses, ayan. Pero ang hirap po sa UK, promise. Kung nurse ka, hindi ka lang basta nurse dapat. Ang dami mong dapat patunayan, especially yung English proficiency mo, yung IELTS, yung TOEFL, kung ano-ano pang certifications, dudugo ka talaga doon. Pero kung talagang eager ka talaga mag-work sa UK, kasi ang laki ng sahod sa UK, mga nurses siguro, ang startup nila mga nasa 300 something, 300,000 something. So kapag naipasa mo lang talaga yung requirements, okay, the rest, maghantay ka na lang ng visa mo, then fly to UK. Yun yung isa sa pinaka-the best. Malaki yung sahod sa UK ng mga nurses, alright? So, but I would not suggest a UK kung kayo ay family na mag-migrate sa UK. Siguro, I can only give you 3. First is New Zealand, Canada, and then Australia. Okay? New Zealand kasi maganda yung location, maganda yung benefits. Actually, mas maganda yung benefits niya kaysa sa Canada. Mas masasabi kong mas madali yung processing ng pag-migrate sa New Zealand compared sa Canada. And then number 2 is Canada dahil still it's the best, one of the best country at marami ring benefits, maraming advantages actually. And for a family, Canada is still a good option para mag-migrate. And last is Australia. Geographically, okay naman, pero kaya lang sa Australia, medyo warm yung climate. So, hindi mo masyado mafe-feel yung winter, yung magandang experience ba. Although, malamig naman, there are times na malamig doon. So, maganda rin yung quality of life sa Australia. Actually, ito yung mga bansa na may magandang quality of life. Ngayon, kung gusto mo mag-migrate kasama ng family mo sa Europe, some of the top countries sa Europe na tumatanggap ng immigrants are Germany. Number 1, Germany. It's a rich country, kaya lang sa Germany, kailangan mo muna matutunang mag-German. Hindi necessary sa kanila na kung marunong ko mag-English is okay. No. First is kailangan mag-aaral ka ng German language. Pag marunong ka na mag-German language, then that's the time na pwede ka mag-start, mag-apply doon sa kanila. Maganda sa Germany dahil yung quality of life, quality of education, yung lifestyle and benefits, maganda. Alright? So isa yan sa number 1 country sa Europe na pwede kong isuggest sa inyo na magtrabaho, manirahan, or mag-migrate kasama ng family mo. And then second would be Switzerland dahil ang ganda ng Switzerland. First, geographically, ang ganda. Second, yung quality of life, yung education, yung healthcare services, and low crime. Katulad sa New Zealand, low crime din po sa New Zealand. Sa Switzerland, low crime din po. So, isa yun sa mga hinahanap natin, yung seguridad, di ba, para sa pamilya natin. And then, after Switzerland, siguro, may sasuggest ko, Norway. Kasi sa Norway, geographically ang ganda. Maganda rin yung mga pasahod, maganda rin yung quality of life, maganda yung climate, definitely, yung mga benefits, maganda. Kaya lang, kailangan mo ring matutong mag-aral ng Norwegian language. Gaya ng Germany, kailangan matuto ka munang mag-aral ng kanilang language. Pero, sa pagkakalam ko, kung professional ka, for example, nurse ka, nag-apply ka sa Norway, i-require pa rin nila sa iyo yung IELTS. Alright? Kasi they are also English-speaking country. And then, last siguro sa Europe, France. Still, nasa list pa rin ng France. I-offer ang France. Okay? Kung ikaw ay nasa, let's say, nasa arts, yung background mo nasa arts, nasa fashion, nasa sales, nasa retail. Halimbawa, ako na lang, the best example is yung experience ko. I have been in the sales, in the fashion industry for 11 years and counting now. Wow! Okay? So, pwedeng-pwede ako mag-work sa France. Kaya lang, kailangan ko munang mag-aral ng French language. Isa yon sa priority na kailangan mo munang kunin bago ka mag-apply doon or pumunta doon para manirahan. So, kailangan matutuwa ka muna ng language nyo. So, yun yung problema sa Europe eh. Although they are speaking English, some of them are English-speaking countries, pero dahil mas binibigyan nila ng priority yung kanilang sariling language, kaya bago ka man pumunta doon, kailangan mo muna matutunang magsalita ng kanilang local language. So, halimbawa, sa Asian part naman, okay,
hindi lang naman kasi sa Europe, sa US, sa Canada, yung mga Western countries na pwede ka mag-migrate. Pwede ka rin naman sa Asia. For example, sa Singapore, maganda rin yung quality of life doon. Kaya lang, ang taas ng standard ng Singapore para sa mga immigrants. Kailangan talaga college graduate ka, may degree holder ka, okay? And then, Malaysia, okay din. Pero nangungunat sa Asia is Japan. Ayan. Yung quality of life ang pag-uusapan, syempre nangungunang Japan dyan. So, sa Japan naman, hindi rin madali maging immigrant doon kapag gusto mong maging immigrant doon dahil kailangan mo rin mag-aral ng Nihongo, yung language na, Japanese language. Okay, so yun yung mga countries na pwede nyo pagpilian, alright, na kasama yung family nyo para mag-migrate o manirahan doon. Okay, so ang dami-dami ko nang nasabi. I hope you guys have something to learn from this vlog. Okay, sana nakatulong ako sa inyo kasi itong mga pinagsasabi ko is based on my personal experience mismo. Walang halong katsarutan. Okay? Twice na akong sumubok na mag-apply sa Canada. Okay? So, I can tell na alam ko kung ano yung nangyayari, ano yung pwedeng mangyari. Tapos, yun yung sinishare ko sa inyo based on my personal experience and then definitely based on my research na rin. So, ayun. Ilalagay ko sa description sa video na to, okay, kung ano yung mga agency na pwede niyong lapitan, alright, online ha, na pwede niyong i-visit yung kanilang website para mag-inquire, okay, and see kung ano yung pwede niyong gawin. Kung gusto niyo mag-migrate, then you can send them email, you can talk to them. Even kahit sa Facebook naman makikita niyo yan, ang dami-dami na actually. Pero again and again, kailangan niyo mag-ingat talaga, okay? You always have to check the backgrounds. Isa sa dapat yung hanapin sa mga agency na yan is dapat meron talaga silang physical office doon mismo sa bansa. For example, kung napili mo ang New Zealand, make sure na may office sila sa New Zealand mismo. Okay? Kasi dapat naka-base mismo talaga yung office na yon na magpo-process ng application mo doon mismo sa bansa na yon. Hindi lang pwede, hindi basta-basta lang yung may office dito sa Middle East, pero wala namang office doon. Medyo mag-doubt ka na kapag gano'n. And then dapat hindi muna sila nanghihingi ng total amount ng bayad. Isa rin yung dapat mong i-consider kasi kapag hindi ka nakapasa, for example, bumagsak ka sa isang criteria kasi kailangan kasi physically healthy ka eh. Paano kung nag-medical ka at meron ka palang sakit na hindi siya pasado doon sa qualification or sa requirement, then masasayang yung ibinayad mo. So always inquire the right question, okay? You can ask them anything that you want. And that is why you have to research. So, yun yung mga dapat mong isipin, dapat mong hanapin, yung physical office nila mismo doon sa kung saan sila naka-base, yung kanilang license, itatanong mo yan, tapos i-check mo sa official website ng bansa na yun. Alright? Kung halimbawa sa Canada, pumunta ka sa website ng Canada, i-check mo yung kanilang license. Alright? So, that would be all, LUKERETS. Oh my God, ang dami kong nasabi. So, I hope, yun, may natutunan kayo. And, when is the best time para mag-migrate? Kailan ba kayo dapat mag-migrate? Actually, there's no time. And there's no the right time din. Kasi kung may right time sana, edi sana, noon pa, diba, nasa Canada na ako. Kasi feeling ko noon, it was the right time eh. Tapos, unluckily, hindi naman pala, diba? So, there's no right time or kung kailan. Basta kung ready kayo financially, okay, and then, may pass niyo yung full assessment, yung eligibility na tinatawag, and then, that's it. Ready na yon, okay na yon, okay? As long as may pass mo yung qualification requirements and financially, meron kayo, okay, then you can migrate to another country. Alright? Okay, LUKERETS, that would be all, and thank you for watching, and God bless you all.